That's where you fucking been! With that fucking whore for the party! What are you doing here? I thought you were at the beach house. Yung naloko ka at may nag-cheat sa'yo ay isa sa pinakapangit na experience para sa kahit sino. Kahit na ilang buwan pa lang kayo o 10 dekada na kayong kasal, makikita ng mga tao yon na pinakamalaking pagtataksil sa lahat. Gets ko, binrate niya yung rule number 1. Wala nang foundation yung relasyon. Saan ka na magsisimula ngayon? Kahit na napagdesisyonan mo nang magpatawad, pwede maging parang virus yon na dormant muna, tapos lalabas uli pag nagkaroon ng problema. Pag may nagawa siyang kahit anong mali, may iisip at mailalabas mo na naman yung issue. Bihira makarecover ang couples pag may nag-cheat na isa. Dahil hindi mo maintindihan bakit ka niloko, iniisip mo na lang na siguro hindi ka enough. Hindi ka attractive enough, sexy enough, na may mali sa'yo, or anumang insecurity mo. Malalim na sugat yun sa'yo kasi tinamaan self-confidence mo at naka-question mo bigla yung value mo bilang girlfriend o boyfriend. Kaya kadalasan, ang unang ginagawa ng mga naloko ay sinisimulan na nila mag-violate ng privacy ng partner nila. May painful na nangyari sa'yo na out of control mo, kaya natural lang na gusto mo mabawi yung control. Understandable naman na gusto mo ma-ensure na hindi na mag-cheat uli partner mo, kaya yung ibang tao nag-go overboard at magde-demand na ng access sa phone, email, credit card o iba pang private information ng partner nila, lalo kung hindi naman nila agreement yun dati. Yung iba pa hindi na humihingi ng permisyon, talagang tumatakas at ginagalaw na lang nila nang di alam ng partner nila. Unfortunately, masagwa yung tactic na yon. Yung paggalaw ng accounts ng partner mo, may permission man o wala, hindi nun magagaranti na hindi sila mag-cheat ulit. Hindi yun nakakatulong na mag-rebuild ng trust at instead, nakakadagdag pa ng sama ng loob sa inyong dalawa sa oras na mas kailangan nyo sana ng mas magagandang interactions. Walang may gustong maging nasa isang relasyon kung saan yung isang tao ay palaging minomonitor ng jowa niya. Hindi ka rin matutulungan nun mag-heal since makikita mo na habang tumatagal, dumadagdag yung pagiging paranoid mo. Every time na kukunin mo phone nila or o-open mo accounts nila, iniipit mo lang sarili mo sa walang katapusang spiral ng anxiety. Oo, madaming kailangang gawin ang partner mo para ma-regain yung trust mo at mabuo uli relasyon nyo. Pero wag mo tignan yun na kailangan nilang i-make it up to you habang buhay. Di mo rin pwede ilabas yung nagawa nila bilang trump card sa bawat argument nyo. Kung di mo kaya magpatawad at subukang mag-move on, baka sign na yun na yung pagstay sa relationship nyo ay hindi option para sa'yo. Wala namang right choice pagdating sa magi-stay ka pa ba o iiwan mo na yung taong nag-cheat sa'yo. Kailangan mo gawin kung ano yung ramdam mong tama para sa puso mo. Pero wag yung takot mo ang pagdesisyonin mo. Pangit yung mag-stay ka lang kasi takot ka maging single or iiwan mo na sila kasi takot kang masaktan nila uli. Take as much time as you need para mapili kung ano yung pakiramdam mong tama para sa'yo. Eventually, magiging feeling strong ka uli. Hindi naman ako yung makakapagsabi sa'yo kung mag-i-stay ka pa sa taong nanloko sa'yo eh. Ang kailangan mo lang ay maibalik mo yung sense of strength mo. Pero kung mag-i-stay ka, hindi pwedeng nasa sense ng pagka-victim ka pa din. Unhealthy yun at di ka matutulungan mag-move on. Kung sa tingin mo naman ay hindi mo na talaga kaya tanggapin yung pangloloko niya, ang pinakamagandang magagawa mo ay i-preserve mo yung dignidad mo sa pag-alis mo. Wag mo na i-try saktan yung ex mo. Wag mo na subukan gumanti o kontakin yung kabit niya. Yung mga bagay na yon might feel good in the moment pero mas mapapahaba lang nun yung sakit mo. Tanggapin mo na lang na hindi mo kasalanan yun at hindi ka madedefine nun bilang isang tao. Tapos mag-focus ka maibalik yung self-confidence mo. Panoorin mo yung video ni Beyonce na sorry nang paulit-ulit hanggat ma-feel mong ready ka na mag-move forward. You acted like somehow it was my fault. So I just punished myself. It's over. This twisted, toxic thing between us. I've got a life to start living. And you're not going to be in it. May natutunan
kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit nyo yung like button at huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you times 2. See you sa next video.